wala yung hesitation, no. Kasi dati pag biglain ko to dati na ano to, parang tawag nun, nabulunan ba. So ito ngayon wala, no. Pag biglain ko. Welcome back po sa ating channel. Magandang araw ngayon at nagpakita. Unlike the few days maulan. Matagal ko nang gustong gawin ito, kaso lang kahapon ako nakakuha ng brand new na coil. Tamang-tama din, magandang sikat ng araw today, kaya tirahin na natin. Problema ko pa lang hindi magandang sunog sa spark plug. Tapos nagpalit na ako dati ng coil. So, kailangan ko talagang palitan nila ng brand new kasi hindi naman siya hindi ko lahat dati yung 4 pinalitan dalawa lang din So tamang-tama kahapon nakakuha ko ng 1 set, 4 na piraso na brand new na coil, kaya ikabit na natin. Tara! Okay, ito yung dati. Ang ginawa ko, kasi sira yung isang coil. Ito, sira to wala ako makita na ganito coil. Nahirapan ako yung original Dinso. So ang ginawa ko, nakakita ako sa yung mga Surplus Japan na coil. Ito, tingnan mo, itong dalawa, 1 at itong 2 at saka 4. Iba yan. Same socket lang, pero mas malaki. Tingnan mo, mas malaki yung mas malaki yung diameter niya kaysa dito compare dito. Mas malaki. Mas mas makapal din konti. Swak lang naman siya. Okay lang naman, kaso lang hindi ako satisfied sa performance ngayon sa niya, sa andar niya. Medyo tapos yung tawag nito, yung sunog sa spark plug hindi rin maganda. Kaya papalitan ko na lang. May nabili akong coil na brand new. Ito. At least brand new talaga. Yun. So ito yung kakabit natin 4. Original din to. Dinso. Ito yung kakabit natin tong 4. Papalit natin to. Papalitan na lang natin yung spark plug. Maintenance na lang ba? So sige, tirahin natin. Yun. So tingnan yung dalawa. Metal ang body. Mas malaki mas malaki yung mga diameter. Okay. Oh, di ba? Uniform. Ganda, bago pareho.
Okay, balik natin yung takip. Okay, so ito yung sunog niya ha, sa 4, pangit talaga. Oh, basa oh. Basa. Oh, hindi ko alam. Malamig lang yata tong, hindi yata pwede BKR6 dito or luma talaga yung coil. Wala na talaga tong coil. Itong 4 na coil na to parang ano na, wala na talagang silbi siguro. So, tingnan natin tong bago ngayon. Hindi ko na lang pinakita kung paano pagpalit ng spark plug. Madali lang naman yan. So, ganun lang yan. Okay, thank you. Shut. Okay, try natin. Bagong coil. Bagong coil mga kapatid. Try natin. Mas okay yung andar. Wala yung hesitation, no. Kasi dati pag biglain ko to dati na ano to, parang tawag nun, nabulunan ba. Eh, ito ngayon wala, no. Pag biglain ko. At dito po nagtapos sa isang episode natin. Coil lang talaga ang problema at akala ko ECU na. Buti naman nagnormal na siya nang mapalitan ng brand new ang 4 na coil. For your information nga pala mga tol, kung mag-check kayo sa coil niyo, huwag hugutin ang sakit lang ng coil habang umaandar kasi mag-error yan at mag-check engine yan. Need nyo na naman ang Obidito scanner para ma-erase ang error. Coil mismo ang hugutin nyo at tingnan kung nagbago ba ang andar pag hinugot ang isang coil. Hanggang dito na lang po tayo mga tol. Paki-like at subscribe na lang po pag hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Comment na lang po kung meron kayong mga tanong. Sayonara!